Hello everyone and welcome to Kaji's channel. Since marami ang nagre-request sa inyo ng actual tutorial kung ano nga ba ang ginagawa ng isang virtual bookkeeper kapag nagkaroon na siya ng client hanggang makapag-prepare siya ng financial report, starting this week, magkikreate na po si Kaji ng actual video tutorial. So kung interested ka to learn how to start like a pro, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online. Kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topics na yun, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. Okay, so imagine nakaland ka na ng client mo, first client mo kunwari, ano nga ba yung gagawin mo as a virtual bookkeeper? So, before ka mag-start ng kahit anong work, make sure na meron kang contract, signed mo at signed ng client mo. Make sure na sa loob ng contract, naka-state doon clearly kung ano yung scope and limitation ng gagawin mo as a virtual bookkeeper. Naka-indicate din doon yung payment terms mo, and magkano yung rate mo, and yung hours na involved kapag may gagawin kang trabaho or gaano ba katagal yung gagawin mo na work para sa kanila. Kung, for example, ang gagawin mo is yearly bookkeeping, make sure na indicate mo yung kung kailan mo siya madi-deliver sa client mo, okay? So, once everything is set up na and meron ka na ng mga information na kailangan, unang-unang gagawin mo talaga is to set up yung account ng client mo kung wala pa siyang existing accounting software. Okay? So, tatandaan nyo, first step is to create the account kung wala pang nakaset up na accounting software. Okay? Kung wala pang nakaset up na accounting software, meron kayong option to choose Xero or QuickBooks or kahit anong accounting software na pwede na ginagamit or gustong gamitin ng client mo. Okay? So, for example, Xero ang kakailanganin mo para sa case or sa client na to, kailangan mo lang mag-login sa Xero account mo. Kasi for sure, meron ka ng existing Xero account. So, hindi mo na kailangan mag-create ng another account. Ang gagawin mo lang is mag-login sa account mo and mag-add ka ng new organization. Okay? So, sa pag-create ng organization, all you have to do is i-click yung arrow down dito sa left side ng screen mo and click mo yung add new organization. So, kapag na-click mo yan, makikita mo yung mga information na kailangan mo. So, ano-ano ba yon? Kailangan mo lang ng business name, industry. So, meron ditong option to select from the list of industry na meron si Xero. Okay? So, pwede yung construction, retail, or services, or e-commerce. So, kung ano man yan, or professional services, make sure na alam mo, make sure na itatanong mo yan kay client mo. Kasi, dito po, nagbabase si Xero kung ano yung chart of accounts na i-provide niya sa'yo. Okay? So, make sure na alam niyo yung industry. And then, select nyo lang yung country, kung saan siyang country located, yung business mismo. And then, kailangan mo din i-identify ano ba yung last day ng financial year ng client mo. So, make sure na naka-indicate yan dyan. So, pwede yung March, February, depende yan sa magiging client mo. Okay? And do you have employees? Yes or no? Kailangan alam mo din yan. And then, click mo lang yung I am not a robot and mag-start ka na ng trial. And ganun lang, kadali. So, na-create mo na yung account ng client mo. So, ngayon, Kaji, meron ng existing account si client. Ano yung gagawin ko? Kailangan ko pa ba mag-create ng Xero account, QuickBooks account, or any accounting software para sa kanya? The answer is no. Okay? You don't have to create another account kung meron ng existing account si client mo. All you need to do is to request access sa client mo
ibigay mo yung email address mo na ginagamit mo sa Xero or sa QuickBooks and sabihin mo na bigyan ka ng access sa accounting software nila. Kapag na-invite ka na ng client mo sa accounting software nila, makaka-receive ka ng email from them na ini-invite ka nila. All you have to do is to accept that invitation and ma-access mo na yung account nila. So, ganun lang, okay? Hindi sa lahat ng bagay ay mag-create kayo ng new account for your client at hindi mo kailangan ng maraming Xero account or QuickBooks account para makapag-create ng account sa client mo, okay? As long as meron kang sariling username and password, pwede ka nang mag-add ng multiple companies or organizations accounting software, mapa-Xero man yan, or QuickBooks. Yun yung unang step na gagawin mo as a virtual bookkeeper. To create the account or to request access doon sa kanilang accounting software. Paano kung may existing account na si client sa Xero or sa QuickBooks pero gusto niyang ulitin? Pwede ba yon? Yes, pwede po as long as nagkasundo kayo na uulitin mo siya from the start. Meron kasi mga client na nag-create sila ng sariling Xero account nila or QuickBooks account nila. Ginawa nila yung kanilang sariling bookkeeping without knowing what is bookkeeping, without knowing what is the basic of bookkeeping and kung paano ba nag-work yung accounting software na yun. So, sobrang messy na nung kanilang accounting software. So, instead na i-clean up mo siya, ang suggestion sa iyo ni client mo is mag-create ng bago. So, pwede yun. Okay? So, make sure lang na clear sa iyo at clear sa client mo na kailangan mong mag-create ng new account for them. Okay? Huwag lagi tayo mag-a-assume na, ay, magulo, so mag-create na lang ako. Hindi siya ganon. Make sure na laging tatanungin mo si client kung open ba siya doon sa suggestion mo or kung okay siya doon sa sinasuggest mo. For example kasi kung inag-assume ka lang na okay lang kay client na mag-create ako kahit meron na siyang existing account, possible na mawalan ka ng client. Kasi, imaginein mo, let's say 5 years of transaction na yung nasa accounting software ni client mo, 4 years or 3 years doon, okay. Okay, 3 years, okay. Yung 2 years lang yung hindi okay. Ang gusto lang ni client is, linisin mo siya, i-catch up mo siya, tapos i-update mo siya. Pero since bago kang bookkeeper, hindi mo alam kung paano mag-start kasi meron na siyang existing account, nagawa ka ng panibago. So, hindi siya mag-work para kay client. Kasi gusto ni client, lahat ng information nasa isang accounting software. Kung mag-create ka ng panibago, then magiging mas magulo. Okay? So again, yun yung unang step na gagawin nyo to create the account ng client nyo. Onting information lang yung kailangan mo para makapag-start ng first step and make sure to do it right. Especially, pag-select ng industry. Kasi dun po nagbabase ng chart of accounts yung accounting software. So, that's all for today. And sa next video, pag-usapan naman natin, how are you going to create a chart of account para sa client mo, kahit anong industry. So kung interested ka sa video na yon, please let me know sa comment section. I'll see you sa next video ko. Bye!